ka na kung nasan para manguha og tanggalang. Sige pa, pag-upload sa pagkawa o pagbayan, lahat kayo kalamo o reklamo. Asawa ko, salamat na nauli ka na. Nagdaghan ka ko ha. Asawa ko na sa kaman. Napatay ko pa sa pag-isula ang aking anak. Ayaw ni pa sa akin. Hindi mo ko kayo mawala ka. Ubusaon nila ko asawa